Uy, Junalou. Unsa man Belinda? Di ka po'y nakuha niya itong application. Di lagi ni ma-open ang file. I-click po ng mouse, uy. Click. May pa ang mouse ni click. Kami, wala, Jun. Kaya pag-ibig pinipigilan ko, pag-ibig na sana ay sa'yo, di ba't nararapat sa'yo, pag-ibig na buong buo. Ay, nara! Edit sa na ako dyan, ha? Ayan na to, i-save. Save? May pa ang file, pwede ma-save. Ang mga relasyon, di na, Jude. Wala na bang pag-ibig sa puso mo, o di mo na kailangan ang pag-ibig na Ayaw sa i-save, uy. I-type sa ni. Type? May pa ang keyboard pa type-pad. Ako, dili, Jude. Bakit na ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal. Ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Shut up! Shut up! Pati ba naman pag-submit sa application, i-relate sa gugma? Pwede dyan na?